tamang pagtanggal ng bearing ng pulley ng compressor. Ilalapat ko ito, kung mapapansin mo, nakaangat po yan. Yan po. Ito. Ngayon, kung magtatanggal kayo ng bearing ng compressor, dapat dito po nakaupo ang patungan nyo. As in, tulad nito. Yan. Sa gitna mismo siya. Pag pinilit nyo po yan na pukpukin, pag pinilit nyo po siyang pukpukin, nabibingkong po itong play na to. Yan, nabibingkong po yan. Lumulubog. So nasisira ho yung pulley natin. Pero bago mo tanggalin po yung bearing, kailangan nyo po na munang tupiin yan. Yan, sinsil lang ginagamit ang yan. Ngayon ituturo ko po dito kung paano magpalit ng bearing na hindi nasisira ang pulley. Ang nakikita nyo ngayon ay kung paano ang mag-alis ng bearing sa pulley. Bisa. Ayun, naalis na. Ano ba yun? Go, balik mo yung ganyan. Mga denso ka.